This waterfall has the highest Google rating in Cebu. Even higher than the famous Kawasan Fall. Where is it? And how much would it cost? Sayo sa buntag, sugod na miglakaw, kayang adlaw sa panit, di pa sakit. Ang DAO Falls located ni siya sa South Cebu. Mga 4 padung 5 ka oras ang biyahe padung dito, pero og rider rest kay ka mga rider rest ba? 3 hours ra na makaya ra nag 3 hours. Nya nanatag DAO Falls. Daghan mga kay reviews nakita sa Google nga 5 star jud siya ba. Kanilang jud si Max kay 2 star ay yung gihatag. Ana siya nga nindot kuno kayong falls pero lain-lain og presyo. Atong tanawon kung tinuod ba jud ni. Inig abot pa lang ninyo una ninyong kita kay kanilang parking area. Nasa parking fee. Of course kani sa dilang DAO Falls nga sign nako kayo. Nasa sila registration area, nasa sila comfort room para sa pwede mo mag-ilis ya. Nya makaila bagid mo aning nice, caring ug lovely nga consultant. Kaya dati, thank you. Salamat po sa iyong pagbisita. Helmet. So, ang entrance fee sa waterfalls ay 200. Nga, included na ang helmet, life jacket, shoes, o ang tour guide. Attire check tabi. So, maglakaw mo na padung sa DAO Falls. Mukawat ginag mga 30 to 40 minutos. It's your first time? Oh, freaking baby. Slide down yung women's bike. Nga, una ninyong magian dyan, makabantay mo ka ng 158 steps nga hagdanan padung na siya sa bamboo bridge. Here's a power! And this fluffy bird shoes. It's a must. Oh, kani, abot na sa bamboo bridge. Oh, look, water! Oh, yung gaya. Oh my god. Oh, we should go slowly. Oh, it's shaking, guys. It's shaking. Oh my god, the best tour guide ever. Migo, can you tell us your name, Migo? Francis. Oh, hi Francis. Madawat din dito is photograph 4. Okay. Ang nakasulod na is dipindi lang kapag ano niya. Sige. Ngayon naman ba ito? Kaya iba na mahinti lang. Sige. Unya, ang tour guide, i-advise gid mo na nga mag-amping kay dangog man kayo ng mga bato. Gilumot na gina. May tuloy dyan. Wala ang shortcut is dini ang shortcut na. So pwede na ara mag-gear na. Pero expected yun nga slide. Sige. Pronto? Sige. Kung ano, if padong na tauli kay shortcut to na hindi diri. Pero expected yun nga na dyan ma-slide. Nasa slide. Nasa slide of our day. Lindley, come here. Faster. Okay, sa una na kahoy diri. Oh. Nagyan nang dira. Diri tungod sa bagyong Odette, natangtang. Look, magical diri to mo. So, abot ni Dres tunga-tunga nindot kayo eh. Mura nagigag asa lagi. Mura ka naas DAO Falls eh. This is so hard. Goodness. Biyahe ni Drew, nandito na kami! Alright. Kanil, abot yun ta. After sa yung taas kong lakaw niya, lingaw sa nalakaw, ay ma-shocked mo sa kanindot ang falls, guys. We survived! Ang awan ang sa gini sa kanindot.
What? Experience DAO Falls. Beautiful, guys. Yo, Kiko, catch! Whoa! Nice one! 500 na din mong gasto each aning laga guys kay tag bali sa gas mo na gasto kay duha man ang sakay sa usa ka motor tag 250 rami nya 200 sa falls so mga 450 jud siya na may mga snack 500 tanan. Cheers! Cheers! Happy birthday! Guys, this is the resting area. We only have one chair for the whole family. We only have one chair for the whole family. Oh my God, slide. Lumpia. Pagpadung uli kay nagdali nami kay uso ra ba kay na Facebook ang banla sang falls. So nakayawan akong Paris mo to nga nanguli lang sad mi no patuo Mr. Guide. Nya well nagdali mi padung uli na slide ito among miga noon sa magani wala ra sigid siya nabunal unsa ba gamit jud kayong helmet guys mo nang power helmet jud siya astang life jacket check naman siya wa gid siya garas nang hugas ra gud na siya dayon man kay okay na tanan nagdali kapon mi pero dramatic kayo guys kay ngit-ngit kayo ba nya nag-uwan nindutas feelings lagi nduta tanan ni kanang dark kayo nya okay ra ta nga okay ra ko okay ra ta diha ko paudo nga magpasalamat kay mi sa tour guide kay nahatod jud mi tarong padung balik kunya grabe kanindot sa lugar usar gid ako ma-sure guys nga kanis DAO Falls usar gid sa mga paborito nya og ganahan sa ka guys pwede gid mo like share invite ninyong mga writer nga friends nga unsa kanindot og kabarato sa DAO Falls. Kambo na lay bahala sa imong baon kay alang nga na mag-occupy mo budget para ninyo na nagko na gud mo. Sunod na sa bitaw guys, don't forget to subscribe. Subscribe.